707. Ano mga idol na masabot nagkita na naman tayong muli at yun yung mga idol na merong isang bagong club na naman yun mga idol. Sasali na naman tayo mga idol sa ilang club na tayo meron yung idol. Mga siguro nasa 4 na siguro no. At yun ready na rin itong mga warrior natin mga idol. Meron tayong warrior dyan mga idol na pwede natin isakay ngayon mga idol. So Lapas Tarlac mga idol no. Yun na nga no. Lapas ba Kapas? Basta Lapas Tarlac yun na. Dun yung ngayon yung first training ngayon ng pare. Yun mega shoutout no. Yan, club yan mga idol na pare. Yan, dyan magsasakay tayo ngayon mga idol no? At susubukan natin yung mga idol. Subukan natin itong mga Malnoris natin mga idol. At yung mega shoutout no, Ronald Gonzales no, at Kalapatids Flyer Mix and Breeder mga idol no. So ito nga yung mga pagkaya natin mga idol no. So Kalapatids, solid Kalapatids tayo mga idol no. Yan na mga idol, wala nang laman mga idol no. So solid Kalapatids tayo mga idol no. Talaga napakaganda ng make sure mga idol. Talaga ready to eat ng mga natin mga idol. Talaga napakaganda mga idol ng kondisyon ng katawan nila mga idol no. Tapos yung mga pupo nila mga idol no. Talaga maganda yung droppings nila mga idol. At yun nga so mga idol no, pasubukan natin na dito sa Parin yan, punta natin mga idol no. At yun nga, nalaman ko mga idol sa yung loading station yan, sa may EPSA din mga idol no. So mga idol, let's go! Punta natin mga idol. Magsakay tayo syempre mga idol na pang-4 na club to mga idol. Let's go! Kumusta mga kukuy? Yun nga mga idol no, so minalas pa tayo mga idol, naplatan tayo mga idol. Ayun, nandito tayo ngayon sana sa may harap ng school. Naplatan tayo. Ayan, papunta pa tayo ng EPSA ngayon para magkarga sana sa Pares. What's up mga idol? So finally mga idol, nandito na tayo sa mga idol sa EPSA mga idol, loading station mga idol ng bagong club mga idol na sa Pare. Yun, nandito tayo ngayon mga idol, so magsasakay tayo mga idol. Magte-training din tayo rito mga idol, so marami na tayong club na sinalihan mga idol no. So ito mga idol, bagong club mga idol, so may naka-ready na mga trophy dyan mga idol na syempre someday mga idol kukunin natin yan. Joke lang. Yun mga idol na, so syempre malakas yung warrior natin mga idol eh. Yung mga idol na mega shoutout mga idol sa dito sa mga idol dito sa Pare. Mega shoutout sa lahat ng mga Kalapatids dito ngayon no. Mega shoutout. Happy flying. Yun. First training mga idol na sa Lapas Tarlac ba? Tama ba? Tama siguro. Ay Kapas Tarlac mga idol no. First training mga idol at yun na nga. Subukan itong mga warrior natin ulit mga idol na. Pero parang nabalik lang dito na. Nabalik na mga idol eh. Si Bibi Mola mga idol. Si Kosan Jojo mga idol, di na makita mga idol. Sobrang itim mga idol. Nagsuot pa ng itim na damit. Ano mga idol si Kosan Jojo, nagtatalpak na mga idol no. So start ulit siya mga idol, dalawa mga idol no. So bukas yan mga idol. Wala na uling uuwi sa kanya mga idol. Iiwanan na siya mga idol no. So na mga idol, let's sabang-abang tayo bukas ito mga idol. At mega shoutout sa lahat ng mga Kalapatids. Maraming salamat na sa mga subscriber natin dyan at sa mga magsusubscribe pa. Maraming salamat sa inyo no. So yun ang sobrang saya natin idol mga idol no, kasi 302 kagabi nagpost ako kagabi mga idol, 302 subscriber tayo no.
At ngayon mga idol, 314 mga idol, talagang nag-grow up talaga yung channel natin mga idol. Kaya napakasarap mag ano mga idol, napakasarap gumawa ng video mga idol no, kasi nandiyan kayo mga idol nakasupport mga idol no. At nga, maraming mga kalapatids dito mga idol no. Kasi first training mga idol, maraming magsasakay mga idol no. At yun na mga idol, mag-shoutout tayo mga idol. Ano mga idol, dito mga idol, nakasulat yung natin mga idol no, isang pahina mga idol. Yun nga mga idol, isang pahina to mga idol no, dami na ito mga idol no. Ano, mega shoutout no, Kalapatids Flyer Mix and Breeder no ni Ronald Gonzales, Sir Ronald Gonzales no, mega shoutout. At yun nga rin, Check Lop, mega shoutout. At Albert Antonel, nakita ko ang piso mo. Salot Brad no, Capitales. Yun ang ano, at Maglana Brothers Lop from Santa Cruz, Laguna. Yun, mega shoutout sa'yo. At kay Brian Sabala from Angeles City. Yun na, maraming salamat na sa mga viewers natin dito no. Mga idol, comment. Shoutout. Siyempre next video gagawin natin ng shoutout dyan mga idol no. Ito RAGM Love from Lubao, yon no? Pa-shoutout to ni Nicole TV channel, yon, mega shoutout. At pa-shoutout idol dito sa Palermo, Italy, yon, from Pablito Marsan, mega shoutout to idol oh. Ano idol? May trophy mga idol no? Solid mga idol no? Napaka-solid mga idol. Kaya ano pa ang ginagawa nyo mga idol? Talpak na mga idol. Ayan, yung trophy na yung kukunin natin mga idol. Malakas warrior natin. Joke lang mga idol no? Tulad yung sinasabi ko sa inyo mga idol, sa limpusa lang tayo rito mga idol no? At yun na Lorenzo Gurag Vlog Love TV yon, mega shoutout no? At kay Albert David, mega shoutout. At ma-beauty ako, mega shoutout no? Salamat sa paggawa ng logo. Welcome idol, welcome. Yun ang ano, Jeff, kay Jeff Mark Lozano, yun, mega shoutout no? Ayan, shoutout Mr. Bastin ng La Union. Yun mga idol na may viewers tayo ng La Union mga idol no, talaga napakasulit talaga mga idol no. Palayo yung mga viewers natin mga idol no, at maraming salamat. Eh Keanu yan? Oo. Wow. Congratulations no, Keanu Love. Yun, napaka-lupit no. Champion ng ano. Kailan laro yun? Ano dati ba? Oh my god no. Oh, may vlog ako niyan mga idol. May vlog ako kay Keanu mga idol. May vlog ako nun. Ano siya idol no? First ba? First overall champion mga idol kay Keanu Love mga idol no. So, dito yung trophy niya ngayon mga idol. Makukuha niya ng mga idol no. So, yun na nga, na-vlog na natin si Keanu. Yun mga idol, trophy niyan dito mga idol. Ang laki mga idol yun no. Ano nga mga idol no. So, yun nga mga idol, tapos tayo magdalbak mga idol. At siyempre si Commander, galit na mga idol. Nagme-message na mga idol, hindi ko pa nasusundo. Tara na, let's go na. Ayun na nga na si Cousin Jojo no. May dalawa si Cousin Jojo mga idol. Bukas mga idol, di na naman siya uwian yan mga idol. Malungkot na naman si Cousin Jojo bukas. Ano mga idol no, at sa mga hindi pa nakapag-alam ng talpakan dito mga idol no, dito lang sa EPSA mga idol. Hanggang alas 9 to rito. Tama ba idol? Pero ano, hanggang alas 9 yung talpakan dito mga idol sa mga hindi pa alam. So ngayon nga no, alam ko naman yung malalakas dito no. Magkakargahan mga idol, malayo mga idol, mga Pangasinan ganyan. So ito no, dahil mahinang nila lang tayo mga idol, magtatalpak tayo agad dito mga idol. Isasama agad natin training natin sa first training mga idol no. At yun mga idol, hanggang dito lang ito mga idol. At see you tomorrow, let's abangan. Toing. Ano mga idol no? Pare, mega shoutout. Bye-bye. 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? Ayun na, good morning mga idol no. So yun na ano, abang-abang tayo ngayon mga idol no. Sana sa malapit lang naman to mga idol. Kapastarlak lang to mga idol no. So abang-abang na ito ngayon. Titingnan natin mga idol kung kung gaano siya kabilis mga idol, gaano kabilis yung ibon natin mga idol no. Tingnan natin kung sino mauna ngayon mga idol. Tatlong warrior natin yung inilaban natin ngayon sa pare. Yun, mega shoutout pa rin no. At yun na nag-release doon ng 6:30 mga idol. 6:30 6:42 na mga idol. Titingnan natin kung gaano kabilis yung warrior natin. Yun mga idol no. At abang-abang tayo mga idol.
Sino nga mga idol na, to bagong club to mga idol no. Bagong club yung sinakyan natin mga idol. Meron dalawang ibon dun mga idol, nakapatong mga idol. Sino kaya yan, yun no. Yung sa bahay, sa ano no, bubong ni no. So magiging mabilis yung pagawin ng ibon natin ngayon mga idol no, kasi si Mola yon. I-train natin si Mola mga idol kasi lalaban natin ulit si Mola mga idol no. Hindi nga siya na mga idol, di siya nasama dun sa laban nung sa BBC kasi nangyari kasi mga idol na meron siya nakaligtaan na isang training. Ay, hindi siya nalagyan ng sticker ni Kosan Jojo kaya tinigil ko na lang siya. Nagtampo no. Nagtampo. Ayun nga pala mga idol no, yung panlaban natin ng mga idol, nandun sinakay natin mga idol, pang sakay natin ng bigan sa BBC mga idol. Kasi nung nagtago din mga idol no. Tapos yun nung nagtago din, sunod dun, bigan na sunod dun. So sinakay mga pala natin kagabi sa sa Parin no. Pinapagpag natin ng pakpak mga idol, diyan lang naman sa anin mga idol, diyan lang naman sa sa Kapas Tarlac no. So mamaya din may kargaan din ulit sa made toast mga idol, special made toast mga idol ng BBC mga idol. Sana sa Pangasinan. So isasakay natin siya ulit mamaya mga idol no. Kailangan mapagpag siya ng mais mga idol. Kailangan talaga mga idol, sana magkaroon siya ng sarili niyang daan mga idol no. Kaya kailangan talaga mga idol na maisakay natin siya sa mid toast mga idol. Titingnan natin mga idol kung siya yung mangunguna ngayon mga idol no. Kasi kumbaga sa ibon ko dito mga idol no, dalawa sila mabilis mga idol no. Dalawa sila mabilis, yung si Bibi Mola at saka yung si Cutie. Yan. Titingnan natin si dalawa na yung mga idol. So bali tatlo sila no, pati yung puti natin mga idol si Kong. Yun, tatlo yung sila magbabakbakan yun mga idol. Titingnan natin mga idol kung sino mabilis sa kanilang tatlo. Ay si Kong nung medyo malapit pala mga idol, nag-speed din yun ng 11 mga idol. 1112 yung mga speed niya. Para silang tatlo. Tingnan natin mga idol kung sino mabilis sa kanilang tatlo mga idol no. Ito nga pala nakaka-excite pala itong laban na ito ngayon no. Nakaka-excite itong inaabangan natin ngayon sa kanila kung sino yung mas mabilis sa kanilang tatlo. Yun nga no, maraming mga nagpaparonda mga idol Ayun no. So napakaganda ng panahon mga idol no. Napakaganda ng uwian ng ibon ngayon. Ayun no. Solid yung ngayon mga idol, solid yung araw ngayon mga idol no. Napakaganda. Yung mega shoutout sa lahat ng viewers natin dyan. Yan, sa mga lahat ng subscriber natin, mega shoutout sa inyo no. At yung si Haring Araw mga idol medyo tumataas na mga idol. So time check tayo mga idol no. Time check 6:53 mga idol. Ito yung baby boy ko. Ito yung hawig na hawig sa ko sa face ko no. Yung baby boy ko. So siya yung magbabantay ngayon. Bibidyohan mo no. Bibidyohan mo tapos ha. Pagkatapos tingnan mo na, magkaya ka muna. Tingnan mo sana. Hello, bagong gising yun. Yan siya yung magbabantay ngayon mga idol no. Kasi maghahatid ako sa panganay ko mga idol no. City High mga idol. Kaya yung napakahirap ng ngayon. Pag naanong yung ibon, sabihin mo anong oras ha. Ha? Yung sabi mo pa may dumating na kunyari sabi mo pa may dumating na ibon. Yan, kunyari 7, may dumating pa, may dumating na ibon 7. Ganun lang. Yung mo rito 7. Sabihin mo ganun ha. So yun ang iwan mo natin dito mga idol kasi mag-aadid tayo sa mga idol. Yung natin ko si kuya, yung panganay ko no. Yun 9 years old yun mga idol no. Ay 9 years old, 15 years old mga idol no. Grade 9 sa City High. Yung kailangan ko natin siya. Tapos mamaya naman to, ito naman siya. City High din to mga idol, grade 7. Yun kamukha wig na wig Ayan Kasi muna kay daddy. lang 707.
7:15. Mating isa. Ne. 7:20. Finally mga idol, no, at yun ang mega shoutout pa rin pare, yun, club na pa rin, no, mega shoutout, no, at yun nga mga idol, medyo pasensya na kayo mga idol, sa loob ko mga idol, hindi pa nalinisan mga idol, no, at yun nga, yun, yung unang natin mga idol, unang buwa pa mga idol, itong ito si puti natin mga idol, napakasulit mga idol, no, 7 na 7 buwa pa mga idol, no, at yung isa naman is 7:15, simula yata to 7:15, at yun, no, yung security naman mga idol, no, 7:20 mga idol, at yun mga idol, no, kompleto na tayo mga idol, no. Nakagulat lang kasi nang una yung puti. Yun nga, kompleto na tayo mga idol. Siyempre mga idol, tapusin na itong video. Salamat sa inyo at mega shoutout sa lahat ng mga subscriber natin dyan, viewers, mega shoutout, no. At yun na.